Mga ka-sensei, magandang tanghali sa inyong lahat. Ako po si PH Sensei at narito tayo ngayon upang talakayin ang pinakabagong balita hinggil sa bagyong Ige. Sa ating mga kababayan sa ating pangunahing viewer base, gusto ko pong ipaalam sa inyo na ang bagyong Ige ay nagpatuloy na magdala ng malawakang pag-ulan at hangin sa kanlurang bahagi ng Pilipinas. Ito ay nagdulot ng pag dito sa ilang bahagi ng Central Luzon, Central Luzon, at Southern Luzon. Ito ay sanhiri ng mga outer rain bands ni Typhoon Igay at ang patuloy na epekto ng southwest monsoon o habagat. Sa kasalukuyan, ang bagyong Igey ay may dalawang landfall na. Ang unang landfall ay naitala kaninang alas tres ng umaga sa isla ng Fuga, Aparig, Cagayan. Ang ikalawang landfall naman ay naitala kanina na lang sa hilagang kanlurang bahagi ng Dalupiri Island, Aparig, Cagayan. Base sa pinakahuling datos, inaasahan na ang bagyong igay ay magpatuloy sa hilagang kanyon na pagtakbo at lumabas sa ating Philippine Area of Responsibility PAR sa loob ng 24 na oras bukas ng umaga inaasahan na ito ay nasa layong 260 km kanluran hilaga ng Itbayat Batanes at sa loob ng apat na oras inaasahan natin na ito ay nasa layong 655 at 55 km kanluran hilaga ng Itbayat Batanes o nasa labas na ng ating par at nasa silangang bahagi ng China. Sa ngayon, ang ilang lugar sa Cagayan, kabilang na ang Babuyan Islands, Apayao, at Ilocos Norte ay patuloy pa rin na nasa Signal No. 4. Samantalang, nasa Signal No. 3 ang Batanes, Cagayan, Apayao, Kalinga, Abra, Ilocos Norte, at Ilocos Sur. Sa mga lalawigan naman ng Isabela, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Abra, Ilocos Sur, La Union, at Pangasinan ay nasa signal number 2. Habang ang Aurora, Quirino, Nueva Vizcaya, Pangasinan, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Pampanga, Bulacan, at Metro Manila ay nasa signal number 1. Sa mga lugar na sakop ng bagyong Ige, patuloy nating pinapayuhan ang ating mga kababayan na maging handa at maging alerto sa mga posibleng banta tulad ng flash floods, landslides, at storm surges. Patuloy din po nating ipinapaalala na huwag lumabas ng bahay lalo na sa mga coastal areas na posibleng maapektuhan. Dahil sa teritoryo ng bansa natin, inaasahan rin ang posibleng pag-ulan at pagtaas ng tubig sa ilang bahagi ng Luzon at Visayas. Ang mga lugar na sakop ng habagat o southwest monsoon ay maaaring magdulot ng mga moderate hanggang malalakas na pag -ulan. Ito ay lalo na sa western portion ng Central at Southern Luzon kasama na ang mga lalawigan sa Visayas. Upang matugunan ang kaligtasan ng ating mga kababayan, kinakailangan na maging handa tayo sa mga posibleng sakuna at ifollow ang mga panuntunan at babala na ibinibigay ng mga kinauukulan. Mahalaga rin na maging updated tayo sa mga impormasyon mula sa pagasa at sa mga lokal na otoridad. Sa ating lahat, patuloy lang po tayong maging responsable at magtulungan upang malampasan ang mga hamon na dulot ng bagyong igay. Manatili tayong ligtas at mag-ingat sa panahon ngayon. Ito po si PH Sensei, kasama nyo sa inyong hashtag weather update. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sana'y magpatuloy kayo sa pagsubaybay sa aming kahalintulad na mga balita. Ingat po tayong lahat at maging handa sa anumang pagbabago ng panahon. Mabuhay!